Uy! Or? Tara! Score bakit? Score! Kay Lenor, ang lotet mo. Basketball ba? Basketball score. Basketball kita kay... Yan, mauran, magkot. Parang ayaw mo painit kita, tara. Pang! Wala ka man lang pare klaro. Ay! Bid! Oh. Basketball kita! Hindi ka ba nalulur? Maro nga nag-uuran. Pagpapasok ba ito? Gimahal ko panahon ba yan ha? Yan ang diri ako, ikaw nala. Hindi nag-uugdas. Nulay. Ikaw, pwede ka man dalagan nga tumag-usa. Bahala ka, nadiri ka. Uy! Ay, tinatawag. Hello, Berting. Tawag nga, nagtitiktok ako, busy ako. Oh, tapos, kontra ako nga, babae ako ay pag kinuhaan na. Ako, kuhan niya na. Ay, pag kinuhaan na. Kaso, masumo ka. Masumo ka talaga. Puro pa kanit magkayakan. Mati ko na pala sa play. Ako na ako ginili na kanan tayo. Oo, Kuhan ba? sige na. Kim! Oo. At pagtuon nga dahil bugas, tapos atong surang nga bato. Sige. Sana all nagtutuon. Okay, adi pa ako. Busy pa Muna nga ako. naruruyag ay mo. Hindi, tag-out to. Maragod na sa betag trip. Bulus ko na kaya iya. Uy, sabay! Ayun ka! Ay, wala ni kinaoran. Hindi mo ayaw, hindi ka nagbabayo. Ay, yun po. Ang galing. Ano? Sunod. Ano ka man yun? Ada nga ni Rexel, David, tapos si Brian, ginagda ko pag basketball ba, pag score, para maka-score kami. Naman. Nagirira tag-trip. Sabi ko dito ay ka nag-uuran. Umati ko, pag meron kang magsuldana na yung auto. Ano ka na nauuran? Na lang. Magkot ka na. Ano man? Karigot. Oran, tapos magpapasok. Para ba, intin na ba? Pagkabakot ka na iya. Nagpapanda ko dito na yung dali. Oo. Diri ko dira nasa bayan. Diri, mahabugan ako ng duro ano. Sige daw, kung ikaw magkaya Daira, ay iyak. Daira, mabili ba ako? Ayaw ko Daira. Mapasigi mo. Sige, pero may kondisyon. Kung ba, limot na mga sige, ka mga bisip. Ito nakita ka nga, ano sa ngayaw, titiktok yaw, ay mara, Kimberly. Sige kuya, siring pa ko na may uyab biya. Wala man nagtuuyab, di ba ito na yung baraksutan niya ito na bayot. Basta kung bahala tera lagi ba ito kita. Ah! Idaw, testing idaw. Kita, tara, katantuan na. Tara. Medyo man tayo ba? Yung wala. Daw. Oh. Mga basic. Busy daw ano? Sige daw. Magpapakuan mo tira. Mapapasabay mo ito trip. Sige, madali ka dila ito. Oo. Kita, kung Sige daw. Sige daw. pre. Hindi mo na ako. Uy! Pre, busy ka pre. Pre, kanina ka pa talaga ginawa yung akon. Wala mo muna tawag.
Sana all. Hindi kita. Ano? Hindi ka pa, di rin mga pasabay. Trap kayo mga busy na nangyari mga hira. Ay, pagtawa. Pakagat ko pala dito. Ano pa kagat dog na pusta? Ito din na. Parang meron kang sabay. Gustiyan ko lang, kung madara at mga buti ng mga yakang ko yan, nakidiri man, pagkitanggap yan natin. Nakita ka dumanigra. Nabuhok, di naman ito mga pasabay. Kaya kung talamig mo, para matuyo. Ano na? Ano na tira? Kung magamit naman yung second option, kaya parang nagtorta ka na. Ano mo? Cellphone? Load, cellphone. Load. May cellphone ko. Amo nga ni, madalim load. May dating ako load. cellphone. Kaya kasi, kan load na mo, dire ko makataga mo. Cellphone na may load. Oo, Ako, di ya, oh. parang. Ano man naman ito? Pagkitala. Mapasabay mo tira, agi ito. Ano, tatawagan mo? Ano sa wasa? Yuri. Ano naman? Ikaw. Sino? Ano ba? Ano pa sabay mo yun, pre? Yeah! What's up? I'm from Philippines. Gago. Oh, naula pa sabay. Yeah. Oh, ano man, daw ka na. Susugan. Give me the money. Come on, faster. Pati ako na po sabay mo, trip.